Mga hello everyone, ever to for today's video. Ayan, mag-unboxing tayo ng ating bagong parcel. So, another unboxing na naman for today's video. So, sa TikTok ko rin po ito siya nabili. Ayan. Mura lang ito, white block 42 size. So alam niyo na kung ano ito. It's a box! Yay! So from Ruru store siya. So pag makita niyo ito sa TikTok live, so Ruru, it's a legit store na babilhan niyo ng shoes. Nasabi ko tuloy. Wow, amazing. See? See? This is the color of what I have buying. White. So, sa Ruru store siya, sa TikTok live at ayan. So, pakapal. Check. Ginaganong-ganong na pa dito. So, check. So, ayan. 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 Tada! So, mag-picture tayo.